ipatato sa noo para sa 100k. Nagsabi, nag-sir, nagpihan po ako sa inyo, ginawa ko po, wait po, chat nyo. Tara Gis, ito na yung aking logo. Sana makuha ko yung 100k. Ako yung naghihirap Ito naman ang sabi sa comment section, accountable ka Taragis, bida-bida ka ha. Kawawa naman, hindi naklik siguro ni Kuya, kaya nagpatato na siya agad. Bigay nyo yung 100k. Bago po kayo magpatato, pag-isipan niyo po muna ng maraming beses. Bakit hindi mo ba nabasa ko yun? Ano ginawa mo kay tatay? Mostly mga kansaro ka pa sa bawat yung dadaan natin mga memes ngayong linggo. Sulo, tusuko, alam mo na, bigyan mo akong score at inagad simulan. Yali kay Von. POV, binigyan mo ng 100 yung pulubi para magbantay ng bike. Ikaw, matutuwa ako pero okay lang na ba? At least kumita si Kuya, di ba? Sige, sulot. Pagbibigyan natin. April Fool's Day was published. Ipatato sa noo para sa 100k. Sa halagang 100,000 piso, magpapatato ka ba sa noo? At yun ang naisip na April Fool's prank ng Taragis Takoyaki. Kilala sila sa paggawa ng mga challenges nila, nung pinakamahang nilang takoyaki. Marami sa kanilang, yun ang isa sa mga kanilang selling points. At naglabas sila kamakailan ng isang challenge na gusto mo ba ng 100k, kunin mo ang logo ng Taragis at ipatato mo sa noo mo, hayop ka. Kung sino ang una makapag-send sa amin, siya ang mananalo ng 100,000 pesos. At syempre, hindi mo siya agad makikita kasi dun sa mismong post, pag nag-scroll ka, hindi mo siya makikita agad pag hindi mo pinindot pag hindi mo kinlik. Okay? So, yun yung kapalit nun. Sa kasamaang palad, merong nag-post na si Sir Ramil. Nagsabi, nag-sir, nagpihan po ako sa inyo, ginawa ko po, wait po, chat nyo. Ayan. Our April Fool's Day post was published earlier in the day. After that, we received a number of messages claiming that our post was executed and that someone had taken it seriously. Sana maalala natin na gaano ka-important ang reading comprehension. Aba, yan ang gusto ko sa atin. Victim blaming, yan ang hindi April Fools. Araw-araw ko naririnig yan. Huwag daw magtiwala kahit kanino. Tulad lang naman ng araw-araw natin ginagawa. So kasalanan mo yan, kuya So, once more, Taragis Takoyaki is accountable for the events that occurred. Thank you. Ngayon nagtingin-tingin ako. Yung mata pa ni Kuya, syempre kailangan ko i-blur. Kailangan ko siya i-blur kasi nakikita ko sa mata niya yung pangangailangan niya. Sana nga talaga fake to lahat. Sana script lang to. Tara Gis, ito na yung aking logo. Sana makuha ko yung 100k. Ako yung naghihirap Kawawa naman ako, kita mo, kailangan ko pang yurakan yung dignidad ko para lang makuha tong napakasarap na 100k na naway akin talagang makukuha. At sakristan pa ako sa amin, magsaserve pa ako sa simbahan namin Napaka-blessed talaga ako sa mga tulad nyo, mga mababait na tao. Sana po hindi po to marketing stand, sana po totoo po talaga mababayaran ako. Biro lang ba? Grabe, okay lang pala kasi April Fools nga pala. Ano nga April Fools? Klase ba ng billiard table yon? Pero permanent to, hindi ko na to matatanggal. Hayaan niya magbuka siyang tanga para sa pera. Yan ang kasi araw-araw na nga tayong ganun Araw-araw na nga natin binibigay yung ating katawan, yung ating isip, yung ating oras sa ating sarili at sa ating pamilya para magkapera. Okay, ngayon syempre malaking halaga ang 100,000. Ang 100,000 ay napakahirap kitain. Kung ang minimum wage mo pa lang, diba, kada araw, i-divide mo sa 100,000 yan. Aabutin ka ng ilang buwan, kung hindi taon bago maabot yan. So ayan, so pinakita niya muna, ito yung aking na marking, sketching. So pinuntahan ko yung post ni Sir Ramil. Nagbebenta siya Okay, kung kailangan niya ng pera talaga, nag-grind siya. May post pa nga siya dito. Yan, nagpo-post siya ng may iba't ibang mga mobile phone holder, di ba? Para lang makaraos sa pang-araw-araw. Kaya mas lalo masakit So, sa isa pa niyang post, 4 days ago, sana magkapera na ako. Yung may utang magbayad na kayo. Sana napakasakit yung Taragis pambihira ang sana talaga hindi to totoo. Pinupost ako sa 2 takoyaki. Nakatikim ka na ba ng tig-2 pisong takoyaki? Naalala ko na naman takoyaki challenge years ago. Last year lang yun. Naalala ko na naman ngayon. Siguro pag narinig ko yun, parang Vietnam flashbacks na siya. So tingin-tingin ako online. May nakita ako dito tungkol sa injury court. Alam ko na yung injury court na YouTube channel, gumagawa sila ng parodies o na acting sa mga totoong litigations na mga nangyari.
Okay, sinabi naman dito sa dulo yan. So, ang ginawa nila dito, parang pin-layout nila yung nangyari sa isang imaginative na courtroom at pinag-usapan nila yung mga implications dito sa mga legalities na involved. So, simulat sa poll, ang nangyari dito, ang nanalo dito ay yung nagpatato dun sa kanyang noo. So, kasi ang defense niya naman dito, syempre, case-to-case basis yan na hindi daw niya nakita. There was a link on there that said official rules. See the link right there? If he would have clicked on that link, the link would have took him to the page that said April Fools. Now, did you see that link? Certainly did not see that, Your Honor. And I have vision problems in both my two eyes. I can't see something that small. Na kailangan mo pindutin dito para sa official rules. At kung pwede natin itong i-mirror sa nangyari doon kay Kuya Ramil, kailangan mo kasi talaga muna pindutin muna yung post. So, ayun. O, ni-reason out dito ng may nakalagay sa noo niya na malabo yung kanyang mata. Hindi ko rin naman makikita yon sa normal na normal. So ayan, nagbayad sila dito daw ng 250,000 daw. At ayun, so sana sa mga susunod na araw talagang fake lang talaga lahat. Diba, baka tayo talaga yung tunay na April Fools ng Taragis at hindi tayo puputragisin ng katotohanan kung totoo nga talaga nangyari to. Kilalang kasi I'm sure sa kay Kuya baka hindi niya afford, 'di ba? Magkumuha ng magaling na lawyer. Sana may mga malalaking lawyer diyan na lalapitan siya, tutulungan siya kung paano niya maipapanalo. Kung di maipanalo ay makuha yung kanyang dapat mapalanunan. You all are playing on people who are desperate. We live in desperate Diba yan, sinabi ko kanina, yung mga kinakailangan ng pera, lulunukin nila yung dignidad nila para magkapera at yun yung sinasakyan mo. time. At ito kalalabas lang nito minutes ago. Ipagpapatuloy natin ang lore ng kaputra-putragis na ginawa ng Taragis. Well, hindi nila ginawa pero dahil sa kanilang April Fools ay naging biro nga ang noo ni tatay. So atin panoorin kanina lang to. Yo, what's up mga chong? Papunta tayo ngayon So magaling nga sila kasi dinelete nila yung post kagabi at onti lang naman mga nakita nung kami-kami. Ito yung ginawa kong video na mapapanood nyo before nito. Yun yung hindi pala nila post. Ito ihahabol ko to ngayon sa magiging upload natin ngayon. At least totoo yung nangyari. Kala ko script talaga eh. So legit nga talaga na meron nga yun nga na napagtripan nung April Fools sila. Nag-post ako nung April Fool's Day na kung sino makapagpatato sa Magaling noo, ka! mananalo ng 100,000. April Fool's ngayon, sa kasamaang palad, may isang gumawa. Ano kasabang palad, di mo ba na-expect sa dami ng mga tao makakita no may isa dyan na mangangailangan lagpas pa doon sa tradisyon ng pantitrip, sa tradisyon ng pampaprank. Di na ba lahat ng tao, alam yung April Fools, di na ba lahat chronically online tulad natin eh. Kasi si Taragis, ano naman sila parang nasa social media sphere sila. May kita mo no, kaya lagi sila may iba't ibang mga influencers eh. So siguro mabuti na good business move na tinanggal nila yung kanilang di nga apology kasi wala silang pake. Parang sige, bahala ako. May mga resibo naman ng mga tao, di nyo naman maluloko yan eh. Pero dito parang sige, bigyan nyo na 100,000 yan para naman para di tayo magmukhang katanga-tanga sa ginawa natin. Hindi ko alam. So, Ano di mo alam? Tignan natin yung sitwasyon niya, kung ano bang ginagawa niya, kung ba't niya ginawa yung bagay na yun. Nice. Buta naging KMJS pa nga. Lumipad ang aming team worth 100K. Wag mo akong bigyan ng inspirational vlog music, Leche. Dumiretso ka na lang sa kanya. Wala akong pake sa yung biyahe nyo. Nakabasa ng post natin nung April Fool's Day, di ba? Oo. At Si Mekos Insan ba sa yan? kasamaang palad, Chong, hindi niya nabasa yung message sa ilalim. So, ayun ang nangyari. April Fools. April Fool's. Bakit hindi mo ba nabasa ko yun? Hindi ko nga naano eh. Tinignan ko lang eh. Oo. Nakita mo lang yung... Wait, may hangover pa ba si Kuya? Kasi alam mo talaga na nangangailangan siya eh. Yun yung mga mata ng pagod eh. Mga mata ng nangangailangan. Yung ayun lang, nasa ano lang, nasa may gitna. Sa walang. Tapos nagpatato ka na kagad. Ba't mo kuya, ba't mo naisipan ano bang gagawin mo sa pera dapat? Ano yun eh, para sa bunso kong anak, at saka sa yung pang-tuition ng anak ko. Pantuition. Service ng anak kong bunso. Ay, may magkaka-ads kayo dito, di ba? Para mabawi na mo yung 100K. Ilang taon na yung anak mo? 16 Ayun na, siya nilagyan na ngayong nga. March, Sun Music? 11. On! March 11. Kaya birthday lang dinalo. So dahil doon kaya mo naisipan. So biglang magiging inspirational itong pagkakamali nila ba? Gusto ko yan. Ano yan? Kung makahanap tayo ng
magbubura, papabura mo, hindi na. Hindi na. Para- Sa una, Di ba patanggal mo din yun, syempre? Kailangan eh. Para Kailangan mo lang ng pera, siyempre. Andiyan ba yung anak mo, boss? Andiyan ba yung anak mo? Andiyan eh, sa babae. Pagkakalam ko mayroon down Mamaya ngayon, puntahan may natin. Down syndrome yung anak niya. Ano? Paano yan? Pag-iisip-isip kayo sa mga ginawa niyang biro, Ito si no? Kuya, tol. Ito, boss, hindi ko alam kung anong gagawin mo rito. Ikaw na bahala dyan. Salamat, maraming salamat. Sabihin mo lang, tol, kung ano kung anong desisyon mo. Pwede tayo humanap ng derma na magli-laser niyan para matanggal. Or ikaw. Tapos, yung kolong, sugutin na rin natin. So kayo pupunta nila yung kanyang anak na mayroon down. Hello. Bye. Anong Ba, pangalan mo? sobrang sakit lalo nung biro no, pag di mo alam yung buhay ng isang tao. Sana makatulong na lang to sa mga kailangan niyang pang medisina. 16, sabi mo. 16. Sige na, wag na natin. Kasi naiinis lang ako kasi nagagamit lang yung kanilang pinagdaanan para lang makalimutan yung ginawa nilang katangahan. Diba? Okay lang. Okay, sige. Nagigets ko na. Natutulungan natin siya. Pero nung una hindi pa eh. Diba? Alam ko nakakalagay pa dun sa mismong na caption na basta may sabi dun na hindi kami liable pa dyan sa ginawa niya. So, biglang nag-blow up. Meron na pala kami gagawin, guys. Joke lang. Eto, may anak pala si tatay na may espesyal na karamdaman. Kumbaga, So, yung totoo nga April siya Fool's Day nagpatato. na post namin, Hindi nga siya skip. naging daan Hindi pa siya para talaga makilala ko script. siya. Humihingi ako ng tawad. Okay, tama. Totoo At nga. sana Humingi siya ng magsilbing aral tawad. to sa Very ating good. lahat. Lalong-lalo na sa mga kapwa-influencers ko Dapat o alam mo brand yan. na nasa internet na maging responsable tayo sa lahat na ina-upload natin. Gusto ko lagi nagsasabi nun, yung tao nagkamali eh. Kaya merong nagnakaw. Huwag kayo magnakaw tulad ko ha. Kasi nahuli ako eh. Tagal balik no. Very good. At least, diba, nabawasan ng konting cringe na ginawa nyo. Pero tandaan nyo, mas nakakabuti pa rin yung hindi ka lang nakapanloko in the first place. Diba? Para nangyari, kailangan munang may mabiktima bago tayo gumalaw. So, ganun lang din. Sige, di na kayo putragis para sa akin. Taragis na kalit kayo. Sukot! Naalala ko na naman yung noo ko. Isip mo, nakita yun ng tatay ko. Hayop naman. Ayoko na. Nakatikim ka na ba ng realidad ng buhay? Ba't kailangan ko ito gawin para mabawasan ang aking dignidad? Leche. Sulot. Ito. Family outing. Mga bato yung matitigas. Sulot. May mga din ba yan? May mga lumot na din ba yung mga bato na yan, ha? Tito Pao. Okay, tama kasi nagpatato nga naman si ate. Yun lang naman yun. Wala na iba. Hayop ka beginning historia. Leche. Sunod. Sulot. Chito, loko. Kamali eh. Wala naman taong hindi nagkakamali sa buong buhay nila. O hindi. Okay lang magkamali, ito na sabi dito. Pero pag ganun klaseng pagkakamali, hindi ko kasalanan yun eh. Diba? Lalo na yung ganun ka permanent, ganun ka, kahit sabihin mo pwede mo pa remove, maalala mo yun at babakat yun eh. Diba? Parang pagpapahiya na rin siya eh. Hindi nagkakamali. Ibig sabihin, wala kang ginagawa sa buhay. Mas okay na yung marami kang nagawang mali kaysa yung hindi ka nagkakamali, wala kang ginagawa. Okay lang marami kang mali, basta huwag tayong makasakit na iba tao. Pagka naman successful ka, hindi naman ibig sabihin Tama. hindi ka nagkamali kahit minsan. Yan ang tunay na pagsabayin ang responsibilidad sa ating mga kagustuhan para hindi tayo maipit sa buhay. Sulot! Ano to, kanikitre? Bagong Candy Crush ba to na di ko alam? Ito rin ako, nakita ko yung public, hindi ka siya public apology ng ano ginawa mo kay tatay? Ayup ka! Taragis ka talaga! Leche. Okay, sugal. Sukot! Ano to? Build your dream house. Before. Ayan, marami mga sabit-sabit. Nakakadumi talaga ng bahay yung marami nakalagay. Okay, pinabaklas nila. Ito lang. So, upgrade nila. Okay. Grind lang, laban lang. Yan! Yeah! May mga ano na. May mga cabinet na sila tsaka lalagawa. Social ah. Kung mamalaglag ka, bagong rep. Naalala ko yan nung bumili din ako ng lupa at bahay. Yeah. Yan yung pinakamasarap na feeling eh. Puta, ganda. Ito yung mga transformation na gusto ko. Hindi yung meron akong tatak na isang restaurant sa uno ako. Palakpakan!
Lahat tayo maaabot din niya. Iba-iba man ang oras, iba-iba man, alam ko saan to, sa Shopee to. Iba-iba man ang paraan, basta walang tinatapakan, okay lang yan. Oh, Buta Bars. Okay, sulot. Naalala ko lagi tuloy. Pilipinas every year. Ako, alam ko na, after 9 months, nandito na tayo. Nakatapos lang. Mga drawing na mga labas namin, di matuloy-tuloy. Sunog na ako. Tagtoyot pag wala ka naka-date. Okay. Tama. Si Reyna Elena, napupuno ng... tagulan na. Kaya na nilalamig. Mas maalala ko pa yun na mag-isa ka lang, walang kasama. Saya. Hindi ko gets. Bakit? Yung health nutrition month. Okay, katapunan. Ayan na, Burmans na! Ninog! Gusto mo ba na 100? Ayun, nalabas na naman si Tito Ed. Be always in. Yan, sana busilak na ng puso na maibigay yung 100K na para kay tatay. Sulot! Ito. Kay Visor sa Bacoor. Shoutout sa mga taga Bacoor dyan. Baka tamaan mo pa yung mata mo niya. Di ba to hazard? Safe ba yan? Ewan ko, di ako nagda-drive ng Pero sa mga dyan, safe ba to? Sa mga lagi nagmamaneho? Sukot na lang muna kasi baka tamaan sa ulo yung nakatabi mo. Pumasok pa sa kokote niya yan. Pwede John Lee, yung humor ni ate. 34 plus 49. 1. 60. 2. 2? 3. Quiet! Ay, 72? 72. Ako. Basta minus 1. Carry over. Kaya kay Bagets. Saya. Takoyaki challenge. 34 plus 87. 1. 2. 3. Tatrapahin. That's wrong! Ikaw. Gen Z humor. Di man lang napansin yung humor mo. Yan talaga hirap Okay, bait. Sa mga walang kasama, mas lalong ingatan ng gamit. Kasama, mas lalong ingatan ng gamit. Wala ka na kasama, wala ka ba ng gamit. Napakasakit. Ito lang ang gusto kong biro. Diba? Yung mga ito lang, masaya na ako. Di kailangan bakat sa noo ko ang katotohanan na kinailangan ko gawin. Sulot. Ito. Kay Mr. Zans. To find a husband, you have to make the English. most of this opportunity. I won't let you. Cinderella ba to? Ito yung Again. fairy godmother. Yes, mother. Drizella, pin back those curls. Anastasia, put more color in your cheeks. Kung gusto niyong maghanap ng asawa, dapat Kung gusto huwag mo mo itong man ang iyong buhay. papalagpasin. Ayokong magkakamali Oh, kayo. the dabber Na naman. Wow. Opo, ina. Grisela, Ina. ayusin mo ang pagkakulot niyan. Ay, opo. Anastasia, lagyan mo ng kulay ang pisngi mo. Gusto man kaha mo makabulong og afam paningkamot jud mong duha. Dili na taan ang Pinoy kay malas mo. Di ko naiintindihan Lagi ma. Grisela, tarunga imong buhok kay mura kag wakwak. Anastasia, butangig di kolor imong nawong kay nang luspad ka. Di ko naiintindihan pero afam pa lang gets ko na maghanap ka ng karamay mo sa buhay, di ba? Dalin mo sa dalin sa outing niyo magkatropa. Sa mga nanonood, puntahan niyo yung GC niyo na nag-outing. Screenshot nyo to. Tapos lagay mo comment nyo. Ano na nangyari? Alam ko di matutuloy yung karamihan sa mga yan. Kot. Okay, Zik. Bili po ng burger. Sige. Magkano po ate? Tag 50 pesos lang. 50 pesos? Oh. Bumili ako last week. 40 pesos lang yun. At least hindi 100K. Oo, bata. Kasi may inflation na ngayon eh. Sige, Yearly sige. yun. Wag mo lang lagyan ng inflation 10. Hindi naman ako kumakain yan. Kung ganun lang kasimple, no? Kung gano'n lang kasimple, di natin kailangan patapakan yung ating dignidad, di natin kailangan magpatato sa noo natin, di ba? Saya sana ng sulot. Every room in the Philippines once the clock hits 10 a.m. Dumagdag na din dyan yung mga pranks, di ba, na kademo-demonyo ang mga gawain, sukot. Due to the high eat-in, we advise the to stay Filipinos stay high. Drinks, coffee. So yung kumukulo pa yung nakakapasok. Kasi sanay tayo sa hirap Sanay tayo mahirapan, sanay tayo mainitan, sanay tayo sa ganyan. Pero di ba, resilience, wow, #blessed. Leche. Sukot. Kung doon tatapos yung gusto para mga ganito, click nyo na agad. Kung hindi, pagising nyo, meron na kayong tato sa noo. Tapos wala pa rin kayo 100K. Paulo Lamamana.